guys! Welcome back to my channel. So, ang video ko today will be a collaboration with Blankpiece PH and also with Kitten's Kiss PH. They are affiliated with each other. Medyo magiging maingay yung ating surrounding kasi nasa office ako. As in, sa may gilid lang kami ng road. Wala tayong choice. Anyway, this vlog must go on kaya let's move on na to the video itself. Para siyang vitamins siya ng kababae. Halos lahat ng babae meron na nito. I got like 12 new shades of lip tints from Kitten's Kiss PH. I'm really an addict when it comes to lip tints. I'll assure you guys na ibibigay ko sa inyo yung pinaka-honest na review ko about this product. It's my first review. Please bear with me, guys. I'm not a pro and ayun, I'm just gonna be honest. Really honest. Alam nyo guys, ang cute ng packaging. Iba-ibang shade, tapos iba-ibang packaging. Grabe guys, ang bango. Parang siyang candy. Parang candy. Amoyin ko na lang ito. Di ko na swatch. Havana, so it looks like this. Feeling ko bagay siya sa mga sobrang mapuputing babae. Paggabi lang sila lumalabas. Mga sanay sa aircon. Next is Red Violet and Lace. Red na red. Auburn. Wait lang, Auburn. Cause I'm all about him. Ito yung fresh na dugo. Munchkin. Feeling ko magkakulay lang yung Munchkin tsaka Sphynx. Sort of Apricat. Orangey siya. Ragdoll. May pagka-brownish na color siya. Ayan yung... Ano ba ito? Ragdoll. Ito yung Peachy. Parang red-orange na color. But it's cute. The Primo Holy. Medyo maroon. Maroon yung kulay niya. Ano? Bastos? Calypso. Ang kulay niya yung Auburn. Calypso. Tapos ito yung Auburn. Parang magkasing ng color nila. Havana. Ito. Havana. Deep brown siya. Lastly, we have the Pixie. Brown na may pagka-red. Na deep sila pa rin. Basta ayan yung Pixie. Ang hirap mag-swatch na dosen na lip tint kasi feeling ko papunta na siya sa kilikili ko. Okay. Yan. Sumama lang siya kasi pawis na ako. Ang init dito, hindi ako pwede mag-electric fan kasi marinig sa video. Nice. Andiyan pa rin yung stain. Kakalapit lang naman yung colors nila, so I just chose one representative. Pili lang ako ng isang shade na magkakapareho lang naman. First, we have the Cuddle. Pang high school yung color niya. Peachy. Sphynx. Havana. Unana. Toast of New York. Auburn. Ang ganda ng pagkarit. Ano, favorite ko nung Auburn. Try natin kung kiss-proof din ba to. Kiss lang natin yung hands ko. Huwag ka mag-selos love. Oh, okay. Ang galing kasi walang nag-stay na lip tint. Girl, this is legit. Ito na finally yung masasabi ko about the lip tint. The tint is really pigmented. Sabi dun sa description nila, highly pigmented. It's doubt ako kasi sabi ko, okay, most of water tints pa naman is like, hindi ako nabibilib. Unlike this one kasi tingnan nyo yung color niya, buong-buo siya. Although, merong parang umiipon pa rin siya dito, pero nasasakop niya yung buong lips ko. So, malayo nga, parang lipstick na siya eh, kung titingnan nyo, diba? And it's lightweight. It's blendable also. Kasi kanina trinay ko siya. Kapag maglalagay kayo, konti-konti lang, pat nyo agad siya, or ikalat nyo agad siya sa face nyo kasi nag-iiwan siya agad ng stain. May parsa pa. Lalasan ko siya kasi since kanina, diba sinabi ko, sweet yung amoy niya. Although sweet yung amoy niya, wala siyang lahat. Most of the tints na alam natin, merong bitter na taste. Wala na ako ibang masabi kundi, ang ganda guys ng lip tint na to. Swear. Ito pa yung maganda dun guys. Yung ganitong lip tint, magandang quality and everything.
only cost 120 pesos yung isang tint. Ang ganda talaga ng product, as in, wala na kami masabi. No, feel ko, eto na yung hinahanap ko na tint. I'm just gonna put the link down below nung shop. Guys, mag-order na kayo. Pumili na kayo agad. I'm just gonna end my vlog here. I hope na nagustuhan niyo yung video natin ngayon. Yay! It's my first review vlog! Thank you again, Blank Kiss PH and Kitten's Kiss PH.